kumusta na kayo? Maraming salamat sa panunod nyo lagi sa video ko. Kahit yung content ko medyo medyo kulang or what. So maraming salamat po lalo sa subscriber ko. At maraming salamat sa inyong panunod at sa mga nanonood. Maraming salamat. Ito po si Aro, taga Pangasinan. Ito at may pupuntahan kami, nakikipag-birthday dito. Diba? Bubusog na naman ang aking tiyan. Diba? Kakasama ko yung anak ko tsaka yung misis ko. Pupunta kami ng 50th Street. So maraming salamat pala sa lahat ng nanonood sa aking vlog. At sa mga manonood pa, maraming salamat po. Diba si Aro ito? Yan. Always safe and stay safe and healthy, mga Aro. Sige, at babiyahe muna kami. Magdadrive ako in about 25 minutes. Yan. Sa Sibutyon kami kakain. Diba? Sibutyon. Dito tayo sa Sibutyon. Okay, yan o, Sibutyon. Kudyari tagad Malindong. Birthday na kanina. Si Malindong. Si Malindong. Aray. Si Malindong. Aray. Aray, taga Malindong Kadayura dyan yan. Boleh mandrai. Putahe, Sibutyon. Parang ko rin na sintuya. Sibutyon dapat. Master! Master, hi, say Master, hi. Hi. Is it your birthday? It's your birthday? Okay, we're gonna put this here, and we're gonna get you some food. Okay. Yeah. Meron pang isa yung barbecue. May isa pa yung barbecue. Full YouTube. Let's eat! Kapag kamal! Kapag kamal, right? Ito yung pala yung barbecue. Sana yung ito pala yung ito yung barbecue Nanonood na kami, vlog yun. Siyempre Ano mo naman mag-picture yun? nang kamalan nyo, hindi Kuya Jire. Ang alanda Kuya Jire. Kaya ka nung Kuya Jire ay sipod mo. Adepes. Dessert lah, dessert. Ha? On. Thank you!
Halo-halo. Nanay, birthday niyo daw po. Happy birthday po. Halo. Smile. Mag-hi ka oh. Taga-san ka? Ayun. Taga-san? Birthday pala si Kuya. Taga-san ka? Taga-san ka? Teka, Laguna po ako. Laguna. Shoutout sa Laguna. Dessert na. Dessert. Sa ngalan nyo halo-halo? Hindi nana? Nana ko. Ana. So ngalan halo-halo. Master. Si Baylong Galisa. Si Betlog Lunisa. Master. Master. Hi, Master. Hi, Master. All right, come on. Blow. Thank you. Oh, Jet King. Orbis pero Jet Sherwood Park. Hindi dyan, Pilipinas. Orbis Tondo. Orbis Tondo. Birthday po kayo? Kapanan na ng super scoop ko ay. Hindi kay Bam siya asawang. Di man na ini? Grace na Oh. Jada. McDonald's ka, di ba? Imalat ni. Hindi dyan. Jet Clover Bar ako. Ako, Global Bar, di man karadikin. Di Marlin. Para di Marlin. Marilyn? Marlin, Daddy Marilyn. Yes. para di Joyce. Joyce, yan. Mag-birthday sila. Usually, tanggap ako eh. Ganda araw. Eh, birthday mo mo. Panay birthday. Yeah, ate siya, di ba? Di ba birthday mo? Ang saya-saya. Yung mga divas.
Sino pa? Eric! Eric! O, yung mga divas! Niman, naroon na yung naroon eh. Niman, may naroon eh. Salamat ha. Salamat. Madam. Salamat madam ha. Mabayar yung madam. Salamat madam. Salamat. Happy birthday. Busog. Salamat madam. Salamat mo. Thank you. Asumpala. Asumpala buwan. Asumpala buwan. Bye-bye na. Okay, salamat. Bye-bye. Yan, tapos na yung birthday sa Sibutyon. Masarap. Busog. Yan. Bye. So, thank you mga aro. At busog. Salamat sa mga nanonood ng naman ito. Okay, bye-bye na. Salamat sa mga subscriber. Thank you. Bye-bye. Keep safe and healthy. God bless you all. Bye.